kalagayan ngayong hapon, ngayong araw na ito. So, sana ay maayos, palagi kayong nasa mabuting kalagayan at malayo sa anumang karamdaman. It's good to see everyone in the live chat. Okay, marami na sila at waiting. Sabi ni Carl, waiting sir. Of course, si Marjorie, nandiyan na rin. Si Robert, si Jasmine, si Raisa, si Rika, si Jennifer, si Jessica Baita, si Dexter, nandito na rin, si Mr. Sario, of course, si Mr. Benaventura, si Bon Joseph, si Ricky, hello Ricky, good afternoon, si Nina May, si Erica May Briones, si, si EJ, good afternoon EJ, nandito na rin si Rio at saka si Miss Papilonia. Pumasok na rin si Christine, si Ralph, si Mr. Loreto, and of course si David Joshua. Hello everyone, good afternoon. It's still afternoon pa naman. Hindi pa naman pala 6 o'clock. Siyempre, nandito na rin si Miss Kial, si Joanne Pauline, and si Miss Anna Marie. Good afternoon, everyone. Hello, Greg, Mr. Raceles is also in the chat now, present na. Hello, Mary Joy, at saka si Rika. Good afternoon. Trisha, good afternoon. So, I hope everybody is well, everybody is good this afternoon, and of course, you are free from any disease, especially this COVID-19. Though we have challenges, especially on the signal, some are having hard time in the connection, but the same with me. I'm having also difficulty in the connection, but nawawala, dumarating, babalik, umaalis, ganyan lang naman talaga. So, good evening Rio, live from from Laguna si Rio. So, nandoon siya. Kaya this afternoon I prepared some slides for you to answer, for you to practice before I let you do your own. But I have here some activities, some slides which we are going to answer. You might use the live chat as our answer sheet, or you may have your own answer sheet. You may have your own piece of paper. You may write it down there, and then checkan mo mamaya. Pero pwede naman na live ngayon dito sa atin ay i-check natin bago pwede nyo naman gawin sa inyo. Hello Miss Judy Ann. Ikaw ba Judy Ann ay nasa nasa Balatan? Hi Army. Si Army ba nasa Antipolo ka ba ngayon Army? Kumusta dyan? Yung aking ipinatanim sa Antipolo ay hindi pa ata nagsitubuan. Ayun o, Antipolo, yung mga di pa napunta doon sa may bandang Nina Army sa may Antipolo Baaw, meron doon isang baliti tree na pinupuntahan ng mga bikers as well as visitors. Yung baliti tree na yon ay maedad-edad na rin. It's 100 century year old na ata yung baliti tree na yun. And lahat na mga bikers, karamihan sa mga bikers, hindi yung lahat, nagpupunta doon to visit. Kasi yung terrain niya, papunta doon ay magandang praktisan na din ng mga nagpa-bike. Kaya yung mga di pa napunta kina Army doon sa Antipolo, I invite you to visit. Ngayon, yung may pinataniman ako doon ng mga flowering plant kasi sabi ko para pagkagaling doon kina Army, pupunta naman doon sa
aking pinataniman ng mga flowering plants para ano 'to, makapagpa-picture. Pero, yung atang aking ano 'to, mga tanim ay naluto ng init dahil sa tindi ng init nung mga nagdaang araw. Parang wala pang balita sa akin kung, nagkaburuhay. So, yan, you may go there sa Antipolo. But, wag na muna ngayong ano 'to. Pero pagpupunta palaging tandaan at i-observe siyempre yung proper protocol, iwasan ang mga ano 'to, iwasan ang magkakalapit ka na tapos gumamit ng face mask at maging ano 'to, maging observant sa mga kasamahan na mayroong karamdaman, iwas-iwasan kasi yan ay isa sa mga panuntunan ngayong nasa kasagsagan tayo ng COVID-19. So, yan yung mga maaari nating gawin para makaiwas tayo sa sakit sa nadala nitong pandemic na meron tayo. So, oo, tag-init nga, di ba? Sana nga mga nabuhay kasi yun ano ko. Anyway, pag meron na yon, may mga ano to na, may mga pananim, edi yun na naman ang pang ano to, yun na naman ang pang tanim sa mga susunod na araw. Parang banda kasi I have been to places which have plants na magaganda yung mga ano 'to, magaganda yung mga lugar tinaniman. I was in a place in Cebu. Meron doon isang lugar dedicated for her children by the father. Ginawa niyang isang garden. So, yung garden na yon ay pinupuntahan-puntahan siya ng mga tao sa Cebu. Hello, Lance. Good afternoon. Miss Borromeo, Michelle, Charina. So, welcome to our online lecture this afternoon. So, yun yung ano to, that was the impression na meron sa akin kung kaya sabi ko, I will also put up one doon sa akin. Kaso, yun na nga sabi ko sa inyo, isa sa mga challenges ay yaong mainit na panahon, yung tag-araw. Kaya, yun, ano to, yun ay ang reason. By the way, itong channel, may mga ads na pumapasok na ngayon. Ewan ko kung ano to, kung nakikita nyo na may mga pumapasok siyang advertisement. Um, Ewan ko, babalita ko naman sa inyo pag kumita. Sabi ko, may mga ads siyang lumalabas na ano to na nakikita. May tinanong ako, may ads ba ka kung lumalabas? Kasi may nagsabi sa akin, may ads anya na sir. Pero sabi ko, talaga? So tingnan ko nga ako. But that is, yung ano to niyan, yung revenue, yung nakukuha niya mula dyan sa, ano to, mula dyan sa mga, sa ads, that is for charities. Alam niyo yung mga charitable works, yan yung ano to, yan yung sa pagpapaaral, yan yung revenue kung sakaling meron makuha dito sa ads. Kasi may mga ads na pumapasok. Tingnan nyo nga kasi pag merong ads, wag nyo i-exit, wag nyo i-skip. Pag may ads na lumalabas kasi tulong nyo yan sa mga ano to, sa charities. Tulong nyo yan sa mga charitable works. So, ano to, ang anumang malikom dyan, kung sakali man na may pumasok na income na magagamit, that will be used for, ano to, that will be used for charitable works. I do not know kung paano siya kikita ng malaki kasi may mga nakikita ako, sabi nila, ganito mag-income sa YouTube. I do not know, but I have seen may video na akong nakita na may ads. So sabi ko, meron na pala akong ads. Sabi ko, kasi yung ano to, yung isa pinatingnan ko. Kaya pina-confirm ko din. Sabi ko kay Ma'am Almira, Ma'am Almira, tingnan mo nga kako kung merong ads na yung ano to, yung channel ko. Sabi niya, meron.
just do not know kung paano siya kikita ng malaki kasi I do not have time to I do not have time to look at it daily, regularly. Hindi yan ang hindi diyan nakatutok ang oras ko sa pag-YouTube. Mabuti kung wala tayong mga trabaho. Pero I am just but happy na ganon. Whatever sabi ko nga sa inyo, ano ang malikom dyan will be for charities. I have scholarships, program. Ako bilang isang individual, I have scholarship programs. I am supporting also causes, reading, activities. Yan yung mga yan yung mga campaigns ko, yan din yung mga charities na ginagawa ko. And yun na nga, whatever na makuha mula dito sa YouTube na kasi meron na nung isang araw lang ito nagsabi sa akin, "Sir, meron na anya sir advertisement doon sa channel." Kaya sabi ko kay Ma'am Almira sa librarian natin. Sabi ko, "Pakitingnan niyo nga po kung meron." And meron na daw. And I'm happy kasi wala akong I'm happy na meron. And that is to support charities that I have. Yan yung yan yung aking yun yung aking pledge sa sarili ko na be able to share, I be able to help in whatever capacity. Yun yung magamit. So kung ano man itong nandito malikom sa YouTube ads na meron, yan yung gagamitin ko to enhance more and of course makatulong pa. Kaya wag niyong i-skip pag meron kayong nakita. Tulong natin yan sa charities. Ibig sabihin, tulong natin yan sa mga nangangailangan, sa mga pwede nating matulungan. So, I will announce din, ipapaalam ko sa inyo kung sakaling meron na meron ng revenue, may income na yung channel na ito. Kasi sabi sa akin meron ng ads pero yung income wala pang concrete na kumbaga wala pang konkretong magkano. So ipapaalam ko rin yan sa inyo kasi kayo naman yung pinakaunang mga naging part ng channel na yan. So you can also promote and help. You can also share this educational platform will of course help those who are reviewing. Kaya nga pati yung mga magti-take ng principals, nire-review ko din. Free of charge yan. Although limited rin lang naman to. Compare naman kasi doon sa mismong review centers na review center na meron ako. Doon talaga maghapon yung turuan doon at kumukuha pa ako ng mga nagtuturo kasi I cannot teach naman every subject. Meron lang akong expertise. Then yung iba, especially pag may numero, pag meron ng mathematics yan o di kaya physics, chemistry, that's big no for me. Ibig sabihin, mahihirapan ako niyan na mag-discuss. I cannot give justice to numbers. That's why. And yan, in tulong natin pag mayroong ads, please do not skip para makatulong pa tayo sa mga charities. Nagkataon kasi ngayon wala tayong face-to-face at may pandemic. Kasi noon, ang mga estudyante ko usually ay kasama ko pag nagkakandak ng meron kaming participation sa Brigada Eskwela. We do participate in feeding. Yun yung mga gawain noon ng mga naging estudyante ko. Because that's the focus of social studies. Social studies is all about people as an individual and people as a part of a group. Yun talaga yung ng social studies. Yun yung ikutan ng function, ng trabaho, ng mga descriptions. So nakaikot yun sa tao, bilang individual at bilang bahagi ng isang komunidad. So yun yung yun yung pag-aaral ng social studies. Kaya when this become normal,
kapag ito ay nagkaroon ng pagbabalik sa normal na na kalagayan. So magkakaroon ulit tayo ng mga activity na kung saan um, nandun tayo mismo sa lugar, live tayo mismo sa lugar na nagpa-participate. Hindi lang yung hindi lang yung katulad nito ng mga online. But again, we really have to adapt also to changes. Kailangan din nating mag-adapt sa pagbabago kasi kapag hindi rin tayo sumabay dyan at hindi tayo nag-adapt sa pagbabago, mahihirapan din tayo na kung saan dapat maging adept din tayo sa changes. Ibig sabihin, dapat palagi tayong bahagi ng ng pagbabago at hindi dapat tayo nagpapasara sa hindi tayo dapat close sa hindi dapat tayo closed sa mga bagay-bagay na kung saan ay magiging ignorante din tayo. Kaya it's really hard for us na na magkaroon ng face to face ngayong mga panahon, pero syempre pagdating ng panahon na kung saan ay na tayo, kung saan ay normal na ang sitwasyon, then the more dapat na we will be participating doon sa mga time na merong face-to-face or actual participation tayong pwedeng gawin. So yun yung mga yun yung mga maaari nating gawin bilang isang grupo or mga mag-aaral. Kaya let's see sa mga susunod na araw. Pero ngayon, focus muna tayo online kasi yun yung natin, yun yung kalagayan ngayon. Kaya dahil ang kalagayan ngayon ay more on more on sabi nga niyan online classes, and at the same time more on virtual participation, then maging active participant tayo sa virtual upang sa ganun ay makaagapay sa pagbabago ng panahon. At hindi lang 'yan, upang sa ganun ay hindi rin tayo mahuli sa mga pag-aaral. Kasi pag sakaling na nahuli din tayo, hindi tayo makakasabay, mapag-iiwanan tayo ng ating mga ng ating mga kontemporaryo. Kaya we really need to to join the force and of course accept some changes because that is what is necessary this time. So parang madami na ang mga nakapasok. Let's start rolling the slides para sa participation natin sa Again, you may write it down sa inyong mga notes or you may actively participate in our live chat where you can write your answer. You can also share some information if you know something about the question. You can type it in our live chat. Pwede rin tayong magbigay dyan ng ating pong ng ating participation sa pamamagitan ng pagbibigay po ng added information tungkol dyan sa sa isang particular na tanong o kaya ay pwede po kayong magbigay ng inyong dagdag kaalaman. Okay, tingnan natin itong una. Branch of government. So, saan kabilang ang mga senador? Letter A, executive. Letter B, legislative. Letter C, judiciary. Or letter D, none of the above. So, saang branch of government kasama ang mga senador? Letter A,
Is it in the executive? Nasa executive department ba? Letter B, legislative. Or letter C, judiciary. Or D, none of the above. So saan kabilang po ang ating mga senador na branch of government? So maaari po kayong sumagot sa inyo pong mga kwaderno o sa inyo pong mga sagutang papel. Pwede rin po na sa inyo pong mga ah, sa ating pong live chat or di kaya naman ay pwede rin na sa ating pong messenger kung walang masyadong guts na sumagot. Pero kung may guts na sumagot, you may do it in the GC. So, ayan, may mga sumagot. May sumagot ng legislative, may sumagot ng letter B, ang iba letter B, ang iba may kasama pang B legislative. So, because we need to know by what branch of government they are functioning, because by that way we can be able to identify what particular work or job or function this particular senator has. Because if we do not know kung ano yung kinabibilangang branch of government nila, mahihirapan tayong mag-identify kung ano ang trabaho meron sila sa ating pong gobyerno. So the correct answer is, dahil karamihan ay ano to? Sabi ni Greg, may dagdag pa siya. It's legislative po kasi it consists of House of Representatives and Senate. So, may mga sumagot ng D, yung iba legislative, yung iba may dagdag. So, the correct answer, it is correct. It's letter B, legislative department. How about this question? Again, branch of government. Saan kabilang na branch of government ang ating judges? A. Executive, B. Legislative, C. Judiciary, or D. None of the above. To which branch of government the judges belong? A. Executive, B. Legislative, C. Judiciary, or D. None of the above. So, saan po yan kasama ang mga huwes? Ang mga huwes. Kaya minsan nagpakasalan niya yan sa huwes. Tapos hindi naman pala huwes ang nagkasal, kundi si mayor. Di ba? Judges. Ang tawag natin sa atin mga huwes. So, saan kabilang ang judges? Because judges pwedeng judge ng regional trial court, pwede rin siyang judge ng municipal trial court, o di pwede rin siyang judge ng judge ng Sandigang Bayan or Justice of the Sandigang Bayan, judge ng ng mga special courts natin. So, saan kabilang na branch of government ang mga judges? So, many answers letter C, some even write letter C, judiciary. Meron ding sumagot ng letter B na legislative branch. Okay, meron ding nagbago, sumagot na lang ng letter C. So, ang tamang sagot po sa tanong na yan, kung saan na branch of government kabilang ang ating mga judges, they belong po to the judiciary, to the branch of government which is the judicial branch or the judiciary. So, yan po kasama ang ating mga judges or yung ating mga huwes. Kaya yung mga sumagot ng letter C, congratulations, you are correct. So, let's proceed to the next question. The next question runs this way.
Which branch of government kasama ang party list? A. Executive, B. Legislative, C. Judiciary, or letter D. None of the above. Saan kabilang ang party list? A. Executive, B. Legislative, C. Judiciary, or D. None of the above. So you may write your answer for this question, which is all about the party list. Where is the party list belong? Anong branch of government kasama ang mga party list, yung party list natin? Because during election, you can see that there are party list running for office or vying for the position of a party list representative. One famous party list is Ako Bicol. Ako Bicol is a party list, mostly mga Bicolano ang kanyang miyembro, at ito ay sumasagot sa mga uh, issues, concerns ng mga Bicolano. At ang mga nasa party list group ay inire-represent ang isang particular na grupo like indigenous people, pwedeng labor, pwedeng labor, pwedeng women, pwedeng peasant, pwedeng youth, pwedeng senior citizen. So party list group represent that marginalized sector of the society. But again, it's changing, nagbabago din siya. Pwede rin kasi na ang isang political party ay mag-represent ng isang party list group, especially if that party list group ay or that political party ay meron din silang kampanya or meron din silang ipinaglalaban na katulad ng pinaglalaban ng party list. So, that's another thing, yung party list. Now, kapag naging parte ka ng isang party list group at nanalo yung iyo pong party list, ang magre-represent niyan ay mga party list representatives. So therefore, meron palang meron palang dalawang grupo ng representatives. One is the regular representative, that which represent a certain legislative district. For example, 5th Congressional District of Camarines Sur or Rinconada is represented by Congresswoman or Representative Jo Fortuno. That is representing the regular district as regular representative. And again, another group of representatives, that which belong to the party list group. And yun na yung mga party list representatives. So therefore, since they are representatives, they have their seat in the House of Representatives. So, House of Representatives is part of the legislative department of the government. So, the correct answer is legislative branch, letter B, because that is where the party list belongs. Let's proceed with the next slide and with the next question. How about the president? A. Executive, B. Legislative, C. Judiciary, or D. None of the above. To which branch of government does the president belongs? A. Executive, B. Legislative, C. Judiciary, or letter D. None of the above. Saan po kasama ang Pangulo na branch of government? Yan ba ay sa executive? Yan ba ay sa legislative, sa judiciary, or none of the above?
So may mga sumagot ng letter A. Meron ding sumasagot na ito ay kasama sa executive department. So, yan. At least I can sleep well. I am already have that idea in mind that you are already engrossed with the lesson, with the topic, and that you are fully aware already of what you are going to understand or what you are going to know from the subject that we have. And for that, congratulations. Everybody is correct. The president uh, belongs to the may sumagot pa ng letter C. But the president belongs to the executive branch. So not only the president, but even the vice president. The vice president is also part of the executive branch of government. So di ba napakagandang malaman natin yan kasi ang vice president ng Pilipinas, Madam Leni Robredo, is from us, from the Bicol region. So we need to understand that it is not only the president who is part of the executive department, but also the vice president, the cabinets, the members of the cabinet of the president. Sila po ay kabilang sa letter A or the executive department. Diba? So again, sabi ko nga sa inyo, I can already vouch that you know where this the three branches of government, and at the same time who are the people that are in this particular branch of government na kasama. So yan yung mga sumagot. The correct answer is letter A. Congratulations for those who answered that the president belongs to the executive branch. Okay, so dahil dyan, alam nyo na rin ang sagot sa sunod. The vice president is also part of the executive branch. So, yung vice president, ganun din po, kasama siya sa atin pong letter A, the executive branch. Diyan din po kasama ang ating vice presidente na si Madam Leni Robredo. So, diyan po kabilang sa executive branch ng gobyerno natin at ang iba pa na mga bahagi nito. Next, how about the governor? Saan branch of government kabilang ang governor? Letter A, executive. Letter B, legislative. Letter C, judiciary. Or letter D, none of the above. So saang branch of government naman kasama ang governor? Letter A, executive. Letter B, legislative. Letter C, judiciary. Or letter D, none of the above. So, pakaisipin saan kasama ang governor. Like for examples, in Camarines Sur, we have the governor Migs Villafuerte. And di ba may pa-announce si governor. Sabi ni governor ay nakita niyo na ba yung post ni governor na na kung saan ay sinasabi ni governor na magkaka-baby na? Parang little of pampadagdag ng ganda at kagwapuhan kasi meron ng meron ng bagong madadagdag sa roster ng mga Villafuerte. Yeah, so aabangan natin 'yan dahil merong post si governor. Meron siyang sabi na
may bago na magkakababy na sila ni Miss Universe 2017 top 10 na si Miss Rachel Peters. So, ayan. So, madami na ang sumagot ng letter A para sa ating tanong na nasa atin pong nasa atin pong uh, monitor ngayon. So, ang iba sumagot na executive. Sabi ni Ria, opo, sabi ni Miss Ria. Siguro yung sinasabi ko kung nakita yung post ni Governor na nagsasabing magkakaanak na at saka si Miss Rachel Peters. So maraming sumagot ng letter A, meron ding sumagot ng letter B, meron ding may iba ba akong sagot na nakita. At ang karaniwan ay mga sumagot ng letter A. Okay, meron ding sumagot ng letter B. So, saan ba kabilang ang ating governor sa mga branches of government? Pag tiningnan po ninyo dyan sa ating pagpipilian, executive ba, legislative, judiciary, or none of the above. So base sa pinag-aralan natin sa 1987 Constitution kung nasaan meron doon tatlong branches of government which is executive, legislative, and judiciary, hindi po doon kasama ang governor. That is why ang tamang sagot mula sa ating mga pagpipilian ay letter dog. Letter D, none of the above. So the governor is not part of the executive branch, the legislative, or the judiciary, but rather the governor is part of the local government unit. So ang ating pong mga local government units, kinabibilangan po yan ng province or the provinces, cities, municipalities, and the barangays. The province is the biggest local government unit while the barangay is the smallest political unit. Ayan yung smallest political unit ang barangay. At ang pinakamalaki namang LGU ay ang probinsya. So again, the correct answer for this question, ang governor po ay hindi part ng anumang branches of government, kundi kabilang po ang governor sa local government unit. So, dyan sa choices, whether A, B, C, or D, the correct answer is letter dog. Letter D ang correct answer. Wala naman atang sumagot ng letter D, di ba? So, lahat ata ay letter C ang sumagot. Ay, letter A. So, walang sumagot ng letter, ng ibang letter. Karamihan ay letter A. The correct answer is letter D, local government units, which is not among the choices in the board or in the screen that you have right now. So, tingnan natin ang sunod na katanungan na meron tayo. The next question, naulit ata ito. How about cabinet members? Saan naman kabilang ang cabinet members? Sino ba ang mga kasama sa cabinet members? Sabi nung syempre po anya, hanger, damit. O, yan ba ang mga kasama sa cabinet? Drawers. O, yan daw ang mga kasama sa cabinet members. So, who are the members of the cabinet and which branch of government sila po kasama? Kaya makikita nyo, kapag nagkakaroon ng meeting, saan sila nag-a-attend? Sino ang kasama nila? Sinong nagpipreside karaniwan ng meeting ng cabinet members? So, what branch of government the cabinet members belongs? Saan sila kasamang branch of government? Is it letter A, executive,
letter B, legislative, letter C, judiciary, or letter D, none of the above. So tingnan natin, babawi ito doon sa sinusundan na katanungan kanina. Kasi kanina ay, so merong sumagot ng letter B, legislative, maraming sumagot ng letter A, executive. So nasaan nga ba ang mga kasapi o kasama ng ng kasama ang cabinet members? So ang ating cabinet members ay kasama, wala na ata. So, mga sumasagot pa. Sabi ni Dexter, letter C, judiciary, yung mga sinusundan niya ay letter A. Sabi ni Eliza, letter B. May mga sumagot pa din ng letter A. So, saan nga ba kabilang ang cabinet members? Na hindi lang yung hindi lang yung hanger, hindi lang yung drawer, hindi lang yung mga damit. So, kabilang po ang ating mga cabinet members sa ating sabi ni Kate, letter A, executive. Meron pang description, hindi lang letter A kundi buong may executive. Ganun din si Lance, si Lizelle. So, tingnan natin kung ano ang tamang sagot mula dyan sa ating sabi ni Greg, sila po ang tagapayo ng president at ang presidente rin ang pumili sa kanila. So, saan na pala ngayon Greg siya kasama kung ganun ang sitwasyon? So, siya po ay kabilang sa executive branch of government. Dahil yun nga, pinili sila ng mga presidente, sila po ang tumatayong kasama ng Pangulo sa kanyang mga trabaho sa araw-araw bilang Pangulo ng Pilipinas. How about the Vice President? So alam na natin ang tamang sagot dito, parang naulit lang itong slide. How about the Chief Justice? Sige nga, yung Chief Justice naman natin. And sino ang Chief Justice natin sa kasalukuyan na na panahon? Who is the Chief Justice of the Supreme Court ng Pilipinas? Noong panahon ng mga Kastila, ang Supreme Court tawag niyan ay Royal Audiencia. Royal Audiencia. So, sino ang Supreme Court Chief Justice natin sa Pilipinas ngayon? Kasi kapapalit lang ng Chief Justice sa Pilipinas matapos na magkaroon ng retirement or pagbaba sa pwesto. Okay, so ang Chief Justice ay kabilang sa, tingnan nga natin ang mga kasagutan. Okay, very good. So, halos lahat ata tama ang sagot. Nasa letter C po. Dexter, sino na ba ang Chief Justice natin? Si Diosdado Peralta pa ba ang ating Chief Justice? Or may bago na Chief Justice ang ating bansa? Hindi na si Diosdado Peralta dahil si Diosdado Peralta ay nag-retire na. Parang early retirement kasi hindi naman siya. Ang judges po ng Supreme Court at ng mga courts natin, ang retirement po niyan na mandatory ay 70. Compare sa ordinaryong empleyado ng gobyerno, katulad halimbawa niyan si si Carl na isang empleyado sa DepEd, nasa si Carl, nasa EPAMS sa Eusebio Paz Arroyo Memorial High School. Ang retirement ng mga empleyado ng gobyerno, katulad ng teacher, ay 65. That's mandatory. Ibig sabihin, walang option. Hindi siya pwedeng hindi siya pwedeng mag-extend na ng kanyang
edad. Pero ang mga taga-korte na judge at saka yung justices natin, ang retirement age po niyan ay 70 years old. 70, hindi 65. So 'di ba mas mayroon silang additional 5 years compare po sa mga ordinaryong empleyado ng pamahalaan, which is the mandatory age of retirement is 65. Ang judges ng Supreme Court at ng mga lower court, 70 ang mandatory retirement ng mga nasa judiciary, yung huwes, yung mga judges po natin. Di ba? So, ang bago na natin ngayon na Chief Justice ay walang iba kundi si Chief Justice Alexander Gesmundo. So, siya na po ang bagong Chief Justice ngayon ng ating pong Supreme Court. Anong pwede nang mag-retire si Christian? Di pa nga ni na-hire, pipig-retire mo na. Christian, kung pwede na ka na raw mag-retire. Huwag na muna mag-retire kasi kailangan, di pa siya na-hire as teacher. Ngayon nasa EPAM siya, but not as teacher. Dapat ma-hire muna siya as teacher para mapakinabangan yung kanyang serbisyo bilang isang guro. Diba? Ganun yan, para mapakinabangan yung kanyang pagiging guro. Okay, so ayan po. Ang sagot of course ay letter C, which is judiciary. So kabilang po ang ating Chief Justice sa judicial branch of government. How about the Secretary of Education? Is it executive, legislative, judiciary, or none of the above? Our Secretary of Education, Liling Magtolis Briones, our very brilliant Secretary of Education. So, yan po ang ating Secretary ng Education. So, ang tanong ngayon, saang branch of government kabilang ang Secretary of Education natin na kung saan sa kasalukuyang panahon ang Secretary ng Education ay walang iba kundi ang ating ginagalangan na Secretary Leonor Magtoles Briones. So, ano of government siya kasama or kabilang? Okay, may sumagot. Yung pinsan ni Madam Secretary na si Erica May, sabi niya ay letter A po. Kaano-ano mo nga pala Erica May si Madam Secretary Briones? Okay, may sumagot pang napag-iwanan ata ito si Charlene. Sabi ni Charlene, Alexander Gismundo. Siguro yun yung sagot doon kung sino na ang ating Chief Justice. So, yung iba sumasagot na A, ang iba meron pang kadugtong na A, executive. So, yan. So, si Secretary Briones, yan, may mga sumasagot na letter A, kung saan kabilang na branch of government ang ating pong Secretary of Education na si Madam Leonor Briones. So, sabi nila ay letter A. Okay. Kay Tricia, ang letter A niya pa ay merong, dot sa ibabaw. So, ano ba yan? SWA? Hindi naman siya SWA, di ba? SWAS. Okay. So, the correct answer for this question, kung saang branch of government kabilang ang Secretary of Education, the correct answer is letter, sabi ni Erica May. Kaapelyido lang po ata, sir. Malay mo, Erica, magpakilala ka na ikaw ay malayong kamag-anak. Malay mo, pag-trace mo ng iyong family tree, ikaw pala ay kabilang sa mga nawawalang kapamilya ni Madam Secretary ng ating butihing Secretary of Education,
si Madam Liling Magtolis Briones. Very brilliant. At her age, she has that brilliant mind. Yun nga lang, palagi namang sabi ni Secretary, and she's admitted to that, na wag lang siyang pagparapalakarin. Kasi doon na siya nahihirapan. Pero as to brain functioning as well as magsalita, makikita nyo pa rin sa kanya yung eagerness, yung kanyang the vitality, nandoon pa rin yung vibrant niya bilang secretary ng Department of Education. So the correct answer is letter A, executive branch of government. Let's proceed. How about the Speaker of the House? So syempre alam nyo na rin ang sagot dito at ako ay naniniwala na sa inyo niyan kung ang inyong isagot ay katulad sa isip ko. So master nyo na dapat yan kasi kanina pa natin yan pinag-uusapan. Nag-share na yan si Mr. Raceles na kung saan ay may dalawang branches of government na dalawang houses yan. So, ang Speaker of the House ba ay saan kabilang na branch of government? Parang pagkakita ko pa lang nito kay kay Alexander. Si Mr. Makauyam na di man nakakauyam. Tamabuot yan. Diba? Tawag nito? Si Alex Makauyam. So, okay, the correct answer, the Speaker of the House belongs to this branch of government. Anong branch of government? Kasama ang ating Speaker of the House. Okay, may mga sumasagot na. The Speaker of the House. So, yan po. So, maraming mga sumasagot. Sige nga. Ang Speaker of the House po natin, yan, maraming sumasagot na ng letter A. Ilan na yan? Ang dami na. Merong si Carl, napaiba, sabi ni Carl, legislative. Yung kanyang isinagot ni Christian Carl Bulalakaw. May sumasagot ng letter B po. Habi ni David, Joshua Gumabaw, letter B. Si Aljon, letter B. Si Pauline, legislative ang sabi niya. Si Dexter, ganun din, letter B ang kanyang sagot. So, at sabi ni Christian Carl Bulalakaw, Speaker Lord Alan Velasco. That's the current Speaker of the House. Si Speaker Lord Alan Velasco, ang pumalit kay dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Okay, so yan ang mga ang Speaker of the House natin binigay na diyan ngayon ni Christian, si Speaker Lord Alan Velasco on term sharing, 'di ba? Nag-term sharing sila ni dating House Speaker Alan Peter Cayetano. But again, nakita natin yung mga pangyayari na nag-udlot sa kasalukuyang pamunuan at kung sino ang mga nasa likod ng ng palitan ng liderato at ano ang mga priority program naman ngayon ng ating mga ng ating pong kasalukuyang Speaker of the House. So, the correct answer for this question, branch of government to which the Speaker of the House belongs is letter B, which is legislative branch. So, yung mga sumagot ng letter B, congratulations. Yung mga nasa isip ay hindi pa legislative, so baguhin nyo na yan. Isettle na ang mind that the Speaker of the House belongs to the legislative branch because the Speaker of the House is the one presiding the meeting, the session of the House of
Representatives. So, siya ang nagpipreside ng session ng ating pong uh, House of Representatives. Okay, so let's see for the next slide. How about the Senate President? Saan naman kabilang ang Senate President? What branch of government the Senate President belongs? So ano ba ang branch of government kasama ang ating pong Senate President? Kanina yung ating Speaker of the House, di ba? So ngayon naman ay ang ating Senate President. So saan naman kabilang na branch of government ang ating Senate President? Is it letter A, executive, letter B, legislative, letter C, judiciary, or letter D, none of the above? So saan kabilang na branch of government ang ating pong Senate President? Okay, may sumagot na sabi ni Mark Darrell, letter B, legislative. Ganun din ang sagot ni ni Ria, ni Marjorie, letter B daw, legislative branch of government. May sumagot ng A. Meron ding letter B. Legislative, sabi ni Christian Carl, legislative, Senate President Franklin Drilon. Ay, hindi na yan updated, Christian Carl. Senate President Franklin Drilon is hindi na, matagal na siyang naging Senate President. So palitan mo na ang kasaysayan. Hindi na siya ang Senate President. Our Senate President now is Tito Soto, ang kapatid ni Vic Soto, ang isa sa mga trayo ng Tito Vic and Joey, na ngayon ay siyang ating Senate President, Senator Tito Soto. Siya ang Senate President natin. And Senator Tito Soto has been senator for quite a long time. Kaya sabi ng mga Vicente Soto III is our current Senate President. And because of his experience as senator, kaya kumpiyansa rin ang ating mga mambabatas, ang mga senador sa experience ni Senator Soto, ni Vicente Soto III sa paggawa ng batas, kung kaya malaki ang tiwala, ang kumpiyansa ng ating pong mga senador sa kanya sa pagpapatakbo ng Senado. Kaya mataas din ang pagtingin sa kanya ng mga senador. So sabi ni Judy Ann Elcarte, Vicente Soto III. Yes, that's true. Okay, sabi ni Alex, kagagaling lang pong trabaho. Well, that's okay. Lahat talaga tayo ay trabahador. Kailangan okay lang yan. So Senate and habi ni Dexter, Senate and House of Representatives and several agencies that provide support services to Congress. So the correct answer, the Senate President belongs to this branch of government, which is the legislative branch of government. So yung lahat ng sumagot ng letter B, congratulations. At ganun din yung mga sumagot na legislative branch, that's the correct answer. Legislative branch of government, dyan po kabilang ang ating butihing is Senate President of the Republic sa legislative branch. How about the COMELEC chairman? The COMELEC chairman, what branch of government kabilang ang ating pong COMELEC chairman? The COMELEC chairman of the Republic of the Philippines. Saang branch of government siya
kasama ang ating pong ah, COMELEC chairman. Anong branch ng government siya kabilang na branch of government? Yan pong ating COMELEC chairman. Tang-tadadang! Saan siyang branch of government kabilang? Okay, may mga sumagot na. Aha. Yan, merong saang branch ng legislative ba, executive, judiciary, none of the above. So yan ang pagpipilian nyo. Saang branch of government kabilang ang COMELEC chairman. At sino ang ating COMELEC chairman ngayon? Kasi sa susunod na election, 2022, ay magkakaroon na naman ng panibagong halalan. Maaring dito mahadlangan ng COVID-19 kasi yun yung nakalagay sa saligang batas na dapat sa buwan ng May sa susunod na taon 2022 magkaroon na naman tayo ng panibagong eleksyon. So that's a national in scope, national election yon. Eleksyon mula sa Pangulo hanggang sa mga municipal and city officials. So, may malaking papel na ginagampanan ang COMELEC kapag merong eleksyon. So, saang branch ng government kabilang ang COMELEC chairman? By the way, dito sa atin, ang COMELEC ay pinamumunuan ng chairman of the COMELEC at ng 6 na commissioner. So, 7 lahat sila na siyang nagpapatakbo ng eleksyon. At lahat ng may kinalaman sa eleksyon, lahat yon ay trabaho ng ating pong nasa COMELEC. So, yan po yung yan yung malaking papel or malaking role na ginagampanan ng COMELEC, yung makapagbigay ng honest, orderly, and peaceful election. At syempre tayong, ayan, tama, sabi ni Dexter at ni Jessica, si Sheriff M. Abbas. Siya po ang ating kasalukuyang chairman of the COMELEC. So, saan siya kabilang sa mga branches of government na nakikita natin sa ating screen? Ang ating pong butihing Sheriff M. Abbas, anong branch of government siya kasama? So, yan po ang ating chairman ng COMELEC na kung saan ay may malaking role na ginagampanan sa ating eleksyon. So, hello Joseph. By the way, yung Pinoy Galaan na nakikita nyo sa inyong live chat ngayon ay owned yan ng isang estudyante ko dati. Yan po ay si Joseph Beranya. Siya ang siya ay YouTube vlogger na rin ngayon. So si Pinoy Galaan po dating estudyante rin ng Baaw Community College. So siya po ay dating dating education student ng ng Baaw Community College. Kaya yung mga nandito ngayon sa nagpa-participate ngayon, know very well ang isa sa mga alumni natin sa Baaw Community College. Iyan, may-ari ng channel na Pinoy Galaan and one of the successful na estudyante natin sa Baaw Community College. So, thank you so much, Seb, sa sa iyong super chat at saka sa super sticker ngayong gabi. So, I'm very happy for
my students na ano to giging part ng ating um, ano to ng ating community ngayon. So, yan si Joseph. So, you may also look into the YouTube channel of Sir Joseph of Pinoy Galaan kung meron kayong time, buksan niyo rin at you may subscribe also sa kanyang channel. Estudyante natin yan sa Bao Community College. So, thank you so much, Seb. And of course, anong tawag nito? Yung mga taga San Vicente, dapat, yung mga bira nyo dyan, mga dapat kilala nyo. Yung mga awit, isa na yan dyan. Joseph now, si Pinoy Galaan, ay nasa Turkey ngayon, sa Middle East. Ang Turkey sa mga estudyante ng social studies, yan ang nasa pagitan. Yan yung Turkey na Asian pero part ng NATO, yung North Atlantic Treaty Organization. Anong tawag nito? Meron yang malaking role na ginagampanan kasi ay Middle East siya pero meron siyang malaking parte na sa history ginagampanan. Ayan, si Joseph. Nasa Turkey siya ngayon. Isa siyang English teacher din doon. Ayan, kasi ang mga katulad nga ng sinasabi ko kanina sa inyo, ayan, nagbigay siya ng $5 sa ating super chat ngayong gabi. So as I was telling you a while ago na anumang malikom natin na revenue mula dito sa aking live as well as dito sa YouTube, anong tawag nito? Hindi naman na distract kasi part naman ito ng pagdi-discuss ko. I have to input ng mga I have to input mga facts at saka information na dapat nilang malaman. Hinasabi ko kasi sa kanila na whatever na malikom dito will be part of the charities that I am doing and as well as I am supporting. Kaya ano man yung mga fund na makuha mula rito, lahat yun mapupunta sa charities na kung saan ay akin naman ginagawa noon pa man. Kaya it is not only for my own gain but it is for the charities. Ilan na yung napatapos ko rin na na estudyante, at sabi ko nga dun sa napatapos kong estudyante dahil mahilig yun magluto, yun yung gawin niya kasi yung mga tips sa pagluluto. Okay, yung mga sumagot ng letter D, which is none of the above, so that's the correct answer. None of the above because ang COMELEC ay part naman siya ng constitutional commissions. So, yung constitutional commissions, these are independent bodies, independent commissions na hindi po kasama ng na hindi po saklaw ng anumang branch of government. And that is why these three constitutional commissions, namely Commission on Elections, Commission on Audit, as well as Civil Service Commission, they can function very well because they are not part of any branch of government. Ibig sabihin nun, hindi sila madidiktahan kasi hindi nga sila saklaw ng anumang branch of government na meron tayo. So yan po ang ating legislative, yan po ang ating constitutional commission to which the COMELEC is one of it, and the COMELEC chairman is the head of the Commission on Election. So how about the next question? City Mayor, so alam nyo na rin kung saan kabilang ang City Mayor. Anong branch ng government ba kabilang ang ating mga City Mayors? Is it executive, legislative, judiciary, or none of the above? City Mayors, di ba?
Katulad sa Naga, in Naga City, we have Mayor Nelson Ligacion, and in Iriga City, we have Mayor Madeleine Alfilor. In Legazpi, we have Mayor Rosal. So, anong branch of government sila kasama? Anong branch ng government kasama? So may sumagot na ng letter D. So ibig sabihin, it's none of the above. Yung kanyang ano to. Mhm. Yung sumagot sa may letter D na. Sabi ni Ninya, it's letter D. Aha. Sabi ni Christian Carl, LGU, kaya letter D. Aha. Ayan. So natuto na kayo, di ba? Doon sa kay Governor. Natuto na kay Governor na si Governor ay part ng LGU and therefore hindi siya part ng anumang branch of government. So the correct answer therefore is letter D, none of the above, because the city mayor is not part of any branches of government, but rather siya ay part ng local government unit or the LGU under our LGU. So yan po ang ating tamang sagot dyan ay letter D. So yung mga sumagot ng letter D, congratulations to all of you. That's the correct answer, letter D of the of the choices. None of the above is the correct answer. So at least sabi ko nga ako ay makakatulog na ng mahimbing dahil nakikita ko na ang inyong sagot ay tama, naaayon sa mga pinag-aralan natin. So let's proceed with the next question that we have. Letter A, the fundamental law of the land. Letter A, the Bill of Rights. Letter B, the Constitution. C, the canons of law. Or D, the Ten Commandments. The fundamental law of the land. A, the Bill of Rights. B, the Constitution. C, the canons of law. Or D, the Ten Commandments. So, tingnan ang nasa inyong mga screen. Alin dyan ang tinutukoy na fundamental law of the land? Letter A, is it the Bill of Rights? Letter B, is it the Constitution? Letter C, is it the canons of law? Or letter D, the Ten Commandments? So, maaari kayong pumili kung alin dyan ang ating pong fundamental law of the land. So kung saan yan ang pinaka-basis ng lahat ng umiiral na batas, pinaka-basic na dapat nating malaman. Yang mga nakasulat dyan, yan ay fundamental sa atin. May sumagot kumpleto pa, letter B, the Constitution, sabi ni Joanne, sabi ni Jasmine. Yung iba sumasagot letter B. Okay, so yan, may mga sumasagot ng letter B. Sabi ni Jem Rose, letter B, the Constitution. Yan. Okay, so ayan, yung mga sumasagot. Sabi ni Jennifer Oliva, Constitution lang. Sabi ni Charina, ni David, letter B. Sabi ni Kristen Joyce, the Constitution. Ganon din si John Edley, the Constitution. Sabi ni Marjorie at saka ni Ninya, letter B. Ni Gabriel, letter B. Ganon din si Aljon, si Tricia, saka si Christine, letter B. So the correct answer, the fundamental law of the land, dapat alam ito ng lahat na nag-aaral ng ng social studies, social science, that the fundamental law of the land is no other than, yan, yung sabi ni Maria Nuela, the Constitution. So the correct answer is letter B,
the Constitution. So, fundamental law of the land yan. So, paano pa natin malalaman yung hindi fundamental kung yung fundamental ay hindi natin alam? So, the Constitution is the fundamental law of the land. So, that's basic that we need to understand, that we need to learn, because the fundamental law of the land is the Constitution. That's the fundamental law of the land. Not only in the Republic of the Philippines, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa mga bansa na may constitution. Lahat pong bansa ang pundasyon ng kanilang mga batas ay ang saligang batas, which is the Constitution. Okay, let us proceed with the next question. All constitutions in the world are written or were written. Letter A, true. Letter B, false. Letter C, I do not know. Or letter D, it depends. All constitutions in the world are written or were written. Letter A, true. Letter B, false. Letter C, I do not know. Or letter D, it depends. So you may write your answer in the live chat, or you may write it in your notes, in your paper. So ano ba ang tamang kasagutan? Lahat ba ng constitution sa mundo ay written? Letter A, true. Letter B, false. Letter C, I do not know. Or letter D, it depends. Sabi nung isa, it dependo. Okay, so may sumagot ng letter B, may sumagot ng letter D. How about the others? What is your stand on the question that all constitutions in the world are written or were written? Okay, so yan, sumasagot, merong sumagot ng B. So nagtatalo ang B at saka D. Well, that's good. Ibig sabihin, talagang kaya nyong sabihin yung inyong yung inyong nararamdaman sa katanungan. And that is the right one. Kaya hindi ko rin gusto yung mga politiko na nag-abstain sa botohan. Sayang nung boto natin sa mga para-abstain because they need to take a stand. Dapat sa they have to take their stands. Kasi ang hindi marunong tumayo sa sa mga issue na nakakaapekto sa atin ay hindi maganda. So hindi po maganda yung wala kang participation sa mga nangyayari tapos mag-a-abstain pa. So letter B, letter D, yun yung mga sagot. Kung hindi false, sabi ng iba ay it depends. So, yan, sumasagot. May sumagot din ng letter A that it is true. So tama ba na all constitutions in the world are written or were written? Is it A, true, B, false, C, I do not know, or letter D, it depends? Mabuti walang sumagot ng letter C na I do not know. Diba? So, yung yung mga choices natin na pagpipilian ay tatlo. Hindi ka pala tatlo, apat na mga pagpipilian natin. Kaya, ano ba ang inyong pinili na mula sa mga pagpipilian? So, ang pumili ng true, yan po ay mali. Bakit? Hindi lahat ng constitutions ay nakasulat. We have the unwritten constitution of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. The Constitution of Great Britain were not written. Ibig sabihin, ito ay mga nakabase lang sa customs, traditions, practices that have been long done, that have been long practiced in the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. And because of that, dahil by long practice, ginagawa na nila ito,
naging ano to na siya, naging pundasyon na siya ng mga batas sa United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. So kahit hindi nakasulat yung kanilang constitution in hard copy, and yet it is being followed kasi nga dahil sa tumagal na ito sa kanya pong tumagal na ito ng maraming panahon. Ibig sabihin sa long practice nito, naging na siya, naging gawain na ng mga taga United Kingdom. So hindi na sila nagtataka na hindi na sila nagtataka na halimbawa gagawin pa nila 'yon kasi dati na nga nilang ginagawa. Ibig sabihin, practice na nila na anuman yung gawin nila ay dahil practice na, so mangyayari ito ay gagawin na nila palagi. Kaya unwritten po ang Constitution ng United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. So hindi po lahat ng constitutions ay nakasulat. So mayroong mga hindi nakasulat. Ang example niyan ay yung nasa United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. So yun po ang example ng unwritten constitution. At dahil example ay ang hello Sheila, hindi ka kaagad nakapasok Sheila at nakapag-participate. So dahil po dyan ay ang correct answer po ay letter the correct answer for that is letter B, which is false. So the correct answer is false. So yung mga sumagot ng false or letter B, so congratulations, that is the correct B. So yan po ang correct answer dahil ay hindi lahat ng saligang batas ay nakasulat. May mga saligang batas na unwritten. Ibig sabihin, ito ay hindi nakasulat sa anumang copy. Wala itong hard copy. Wala siyang hard copy na pwedeng balikan kapag ikaw ay nagkaroon halimbawa nagkaroon ng pagkakataon na sabi mo, balikan ko nga kung ano ang nakalagay doon. So yun po ang yun ang kakatapos lang ng inyong summative test. Okay, so that's good, Sheila. So welcome to our online. So ito ang mga ito ang dapat malaman natin. Hindi lahat ng saligang batas ay nakasulat kasi isa na doon sa may mga bansang hindi nakasulat ang kanilang saligang batas ay ang United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Dahil ang saligang batas ng United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland ay unwritten one. Wala po sa walang hard copy. So, yung mga sumagot ng I do not know, well, that's okay. Pero ngayon ay alam nyo na ang tamang kasagutan na kung saan ang saligang batas ay maaaring hindi nakasulat dahil hindi lahat ay nakasulat. So, pwedeng unwritten ang isang constitution. So, yan yung maganda na kahit unwritten, maunlad naman ang di ba? Maunlad naman ang tawag nito, maunlad naman ang bansang United Kingdom kahit hindi nakasulat yung kanilang saligang batas, pero ay aktibo sila at mayroong malaking ambag pagdating sa ekonomiya ng mundo. Yan yung United Kingdom of Great Britain
and Northern Ireland. So let's see the next question. Philippine Constitution is written. True, false? I do not know. It depends. Philippine Constitution is written. Letter A, true. Letter B, false. Letter C, I do not know. Or letter D, it depends. So, ang Constitution ba ng Pilipinas ay nakasulat? True, false, I do not know, or it depends. So, ano ang masasabi natin sa ating saligang batas? Ito ba'y nakasulat? Ito ba ay tama? Ito ba ay mali? Hindi alam? O di kaya naman ay depende depende kung kanino. Depende sa kung sino ang gusto isulat ito o ayaw itong isulat. Okay, so you may write your answer in the. So may nagsagot ng true, may nagsagot ng false. So mabuti wala pa namang sumasagot ng letter C na I do not know. May letter D, it depends. So ang constitution ba natin ay nakasulat? Tama, mali, hindi ko alam, or depende. Depende kanino kung sino ang gustong isulat ito or gustong magsulat nito. It depends. Okay, so so may mga sumagot na true, meron din namang letter A lang. Ang iba nagsulat pa talaga ng true. Merong letter A lang yung sagot. So, totoo ba na nakasulat ang ating saligang batas? Meron ba itong ano tawag nito? Babalikan tayong hard copy. Di ba kasi yan yung nakasulat, may hard copy. Meron kang pwedeng balik-balikan kung sakaling gusto mong balikan ito. Okay, so yan yung Philippine Constitution natin. So, may mga sumagot ng true. So, the correct answer actually for this question is letter, the correct answer for this question is true. Our Constitution is written. It can be found in hard copy. That is the reason why our Constitution cannot be easily changed. Why it cannot be easily changed? Because it is written. Since it is written, you cannot add nor subtract any word from it. You cannot insert. You cannot put anything on it na wala kang gagawin na pagpapalit. So, because our Constitution is written, it is hard to change. And no changes in the written Constitution can be done easily. So, yan yung yan yung hello Richel, Miss Lumeda, hello. So, yan yung isa sa mga kahirapan kapag written ang Constitution. Mahirap itong palitan, mahirap mag-introduce ng pagbabago kasi ito ay maaaring magdala ng anumang peligro. Kasi nga, ang anumang written na constitution, mahirap po siyang palitan. Hindi siya basta-basta napapalitan kasi ito ay magiging daan sa kamalian. So that's one of the reasons why our Constitution, though it is already aged. Hello Sarah, nandyan din si Sarah, nag-participate din si Miss Sarah Mulave, ang kapatid ni Ma'am Yoli. So, ay sagot ay letter A. Nandito na rin si April, siguro mga tapos na ng written exam. Kaya nandito na participating ngayong gabi sa ating lecture. So, the correct answer is letter
A. True. The Philippine Constitution is written, it is true. And that is why, again, I will repeat, because it is written, it cannot be changed easily. And because it is written, it is hard to change. That's the reason. And that's one of the advantages of a written constitution. Let us proceed with the next question. Ang tanong ay, ratification date of the Philippine Constitution. A. February 2, 1986. B. January 2, 1987. C. February 2, 1987 or January 2, 1986. When was the Philippine Constitution ratified? Kailan ito pinag-ratify ng bilang isang saligang batas? Kailan ito pinagtibay na maging saligang batas ng Pilipinas? Is it A. February 2, 1986 or letter B. January 2, 1987, letter C. February 2, 1986 or letter D. January 2, 1986? You may write your answer dyan po sa ating screen yung mga nais na mag-participate. Okay, so may sumagot ng letter C. Ibig sabihin February 2, 1987. How about yung iba? Ano ang inyong sagot? So yung iba sinulat pa yung talagang petsa ng kasagutan. Letter C. February 2, 1987. Yung iba letter C ang isinusulat na sagot sa ating live chat. So yung iba naman ay okay, so February 2, 1987. Yung iba letter C. So yan po ang mga sagot ng ating mga nagpa-participate sa ating live chat ng katanungan na ratification date of the Philippine Constitution. Okay, so may napaiba sumagot ng letter A. Okay, the correct answer for this question is letter C. The correct answer for this question is letter C, which is January 2, 1987. That's the correct answer. Okay, so it was ratified on February 2, 1987 and that was the time na kung saan naging effective yung ating saligang batas at ipinatupad sa buong bansa noong ito ay i-ratify noong February 2, 1987. So let's proceed sa next question natin. Chacha movers say that the Philippine Constitution is old, hence a change. How old is the Philippine Constitution? Letter A, 33. Letter B, 34. Letter C, 35. Or letter D, 36. Chacha movers. You know Chacha? Hindi yan yung sayaw na, o diba, alam ko nang sumayaw ng cha-cha. Yan yung sayaw ng urong at aabanti ako, dapat laging nasa tiyempo. Ikot at susunod ako, anong saya diba na mag-cha-cha. Hindi yan yung cha-chang sinasabi. Yung cha-cha dyan, ang ibig sabihin ay charter change. So the movers of the change of the charter, nagsasabi sila na dapat na itong palitan kasi matanda na ang saligang batas. Ang tanong, ilang edad na nito? How old is the Philippine Constitution na dapat nang palitan kasi hindi na siya sumasabay sa agos ng panahon? So what is the correct answer? Ano ang inyong tamang sagot? So may sumasagot ng B ng 34. And what is good is since nakakapag-participate kayo, nakakasagot kayo ng tama, I am fulfilled na
maaari na kayong bitawan. Ibig sabihin, maaari na kayong sumagot sa licensure exam for teachers, lalong-lalo na yung mga social studies major, kasi may malaking mga parte yan sa mga katanungan sa licensure examination for teachers. So, may sumasagot ng letter B, may sumasagot din ng letter B pa din. Yung iba may nakadagdag pang 34. So, pag minus natin ang 2021 at yung time na pinag-ratify ang Constitution noong 1987, you got a total or a sum of, hindi sum kasi nga hindi addition, minus nga pala, a difference of, tama kayo, yung mga sumagot ng letter B, sumagot ng 34, the correct answer for this question that the Constitution is old enough, kaya kinakailangan na itong palitan ay 34. Ang edad po ng saligang batas natin ay 34 na. At dahil 34 anyos na ito, maraming mga mambabatas ang nagsasabi na panahon na para ito ay palitan. Marami ang nagsasabi na hindi na ito akma sa panahong ito. Marami ang nagsasabi na sa kadahilanang ito ay matanda na, may mga provisions ito na hindi na applicable, especially the economic provisions, which noong 1987, yung economic provisions na nakapaloob sa ating saligang batas ngayon ay napakalayo na kumpara sa mga economic provisions ngayon ng mga na umiiral sa mga bansa. Kaya the Chacha movers or the charter change movers are looking forward to changing this constitution because of its old age. So yun yung pinakarason nila na dapat baguhin na itong saligang batas. Kaso marami din ang nagsasabi na napapanahon pa rin ang saligang batas at ang tanging dahilan ng ang tanging dahilan kung bakit kailangan itong baguhin, ang iba ang sinasabi, ang reason di umano ay ang pagpupursige ng marami na mai-insert. Pag binago ang saligang batas, mai-insert yung term extension. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ng extension nagkaroon ng chacha, ang isa sa i-workout ng mga mambabatas ay ang palawigin ang kanilang posisyon, palawigin ang mga termino ng kasalukuyang mga nakaupo sa gobyerno. So yan yung isa. Okay, next question. It is mandatory to have a preamble in all constitution. It is mandatory to have a preamble in all constitutions. Dapat may S yan. Letter A, yes, it is. Letter B, no, it isn't. Letter C, only when needed. Or letter D, it depends upon the authorities. The question, it is mandatory to have a preamble in all constitutions. Letter A, yes, it is. Letter B, no, it isn't. Letter C, only when needed. Or letter D, it depends upon the authorities. What is the correct answer? Mandatory nga ba na dapat may preamble ang lahat ng saligang batas, ang lahat ng constitution? Letter A, oo, dapat. Letter B, hindi kailangan. Or letter C, kung kailangan lang. Or letter D, it depends upon the authorities. So ano ang tamang sagot? Dapat ba lahat mayroong may preamble? Kasi minememorize pa. Kayo nga, yung marami nag-recite pa ng preamble of the 1987 Constitution. Diba sabi natin, we, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God, in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations,
promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and to our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution. So kailangan bang merong ganon? Kailangan bang merong preamble ang anumang konstitusyon na ginagawa? So dalawa ang mga sagot na nakikita ko sa aking screen sa inyong live chat. Yung iba nagsasabi ng yes, it is, letter A ang sagot. Yung iba naman nagsasabing no, it isn't. So the correct answer is letter. The correct answer for this question is letter B. No, it isn't. Why? Because the preamble from the Latin word preambulare. Ano ibig sabihin? To walk before. Or it is defined as an introduction to the Constitution. So it means to say that a constitution can stand even without the preamble because the preamble is but an introduction. You can always talk without an intro. You can always say a particular message without introducing what you want or what is it that you want to deliver. The same with the Constitution. Since preamble is an introduction to the Constitution and therefore you may remove an intro to the Constitution. You may not include a preamble in the Constitution. So it is not mandatory. So the answer for that is letter B, which is no, it isn't because a preamble is not mandatory to the Constitution. Next question. Which is not a part of the Constitution? Letter A, preamble. Letter B, Constitution of Liberty. Letter C, Constitution of Sovereignty. Or letter D, Constitution of Government. Which is not part of the Constitution? A, preamble. B, Constitution of Liberty. C, Constitution of Sovereignty. Or letter D, alin po dyan ang hindi bahagi ng saligang batas? Preamble ba? Constitution of Liberty? Constitution of Sovereignty? Or Constitution of Government? You may write your answer in the live chat. So, yan po ang mga pagpipilian. Alin dyan ang tamang sagot? Alin dyan ang hindi bahagi ng saligang batas? Okay, may mga sumasagot na. Ang bilis ng live chat natin. Ang sagot ng marami ay letter A, preamble. So tama ba na preamble ang sagot? Tama ba na hindi bahagi ng saligang batas ang preamble? Oo, so nag-participate din si Pinoy Galaan. So nice. So yan po ang ating tanong. Sabi ni Lenny, preamble kasi po sir, hindi naman po ito batas, introduction lang po ito. Well, pag naging pag ang isang constitution ay may preamble, though it is not a source of law, yung preamble, but it actually define or it actually gives us what it is that the Constitution wants or wanted to give to the people. So doon po sa preamble, although sabi nga natin, hindi ito bahagi and yet ito po ay nagbibigay ng kaalaman sa mga tao sa atin sa Republika ng Pilipinas kung para saan yung ating saligang batas at ano ang tinatahak nito na landas ng ating saligang batas. So the correct answer, so everybody seems correct.
all answer in letter A, and that is the correct answer. Letter A, preamble is not part of the Constitution. Ata tayong matapos and it's almost 8 o'clock na din. So ang sunod na tanong, the one that introduces the contents of the Constitution. So you know already by heart what is it. So alam ko na alam na ng lahat ang bagay na ito, ang tanong na ito, at nakikita ko sa inyong mga kasagutan na master nyo na itong preamble. So that's good, that's nice to know na you have already mastered what is the meaning of a preamble and what is the role of the preamble and the Constitution, and that it can stand. The Constitution can stand even without the preamble. So I'm very happy to know, I'm very happy to see that you are doing well in the study of the Constitution, and and of course yung ating mga yung ating mga kasagutan diyan, nakikita ko na malaki na ang inyong pagkaalam sa atin pong preamble at ang papel na ginagampanan nito sa atin pong saligang batas. And for that, congratulations. I have seen in you how you master already this particular topic, the preamble of the Constitution. So nakikita ko na maaari na talaga kayong sumagot ng mga tanong kasi nakikita ko na you have already mastered the Constitution. You have already mastered the choices that we have right here in our slide. So thank you so much. I have the confidence already na hindi na sayang yung mga online classes natin, hindi na sayang yung ating mga pagpapagod kahit nga kung minsan ay kung minsan ay may problema tayo sa connection, minsan walang pambili ng load, pero naitawid natin at nakikita ko how you answer it today, how you answer it in our set of questions. Nakikita ko na hindi lugi yung mga araw na kung saan tayo ay nagsagawa ng online class. Makikita sa mga kasagutan ninyo ngayon na kayo ay ready na. Ibig sabihin, confident na kayo na sumagot ng mga tanong patungkol sa Constitution and especially dito sa preamble. So for that, congratulations. Okay, so next question we have here. Ang sunod na tanong, who ratifies the contents of the Constitution? Letter A, the Congress. Letter B, the President. Letter C, the people. Or letter D, the Supreme Court. Who ratifies the contents of the Constitution? Is it the Congress? Letter A. Letter B, the President. Letter C, the people. Or letter D, the Supreme Court. Sino ba ang nagra-ratify ng saligang batas? Letter A, Congress. Letter B, President. Or letter C, the people. Or letter D, the Supreme Court. Okay, so makikita nyo sa inyong screen ang mga pagpipilian kung sino ang nagra-ratify ng saligang batas. So, yung mga nakapili na ng tamang sagot, you may write it in the in the live chat. Sabi ni Richelle, pagdilang Anghel ka sana po, sir. Well, I have that confidence. Sabi ko nga, basta actively nagpa-participate, nakikita mo naman na they are doing their best. I have that confidence na makakasagot yan ng maayos, makakasagot yan ng tama sa sa licensure exam for teachers. So dito iba-iba ang sagot. Merong sumagot ng A, the Congress, may sumagot ng D, the Supreme Court,
Aha. May mga sumasagot ng letter A, the Congress, letter A, the Congress. Okay, so sige, sagot kayo dyan. Ano ba ang sagot na na sinusulat natin? Sabi ni Christian Carl, the people, letter C. Sabi ng iba the Congress, yung iba letter A, yung iba the Congress, yung iba letter A lang ang isinulat. Okay, so wala nang ibang sasagot sa aking nakikita sa live chat natin. The correct answer actually for this question, who ratifies the contents of the Constitution, is letter C, the people. It is the people who ratifies the contents of the Constitution. That is why if the people, sa ratification po, dalawa lang ang pagpipilian dyan. Kapag nagpapaboto ng Constitution, dalawa lang ang pagpipilian, yes or no. Yun lang po ang pinagpipilian. Yes or no lang. Wala nang iba. Kaya sa sa halimbawa magkaroon ng charter change o pagbabago ng saligang batas, dalawa lang ang pagpipilian ng mga electorates ng mga tao. Yung una, yes, pabor sila sa pagpapalit ng saligang batas, or letter B, no, kasi dalawa lang po ang pinagpipilian sa sa ratification ng Constitution. It's a yes or no only. So the correct answer is letter C, the people. It is the people who ratifies the contents of the Constitution or any changes in it. Okay, so parang naulit. Next question. What will happen if the rule of law and the regime of justice is not followed? Letter A, there is peace and security, or peace and security is strengthened. Letter B, chaos and lawlessness thrive. Letter C, the people will be ignorant. Or letter D, justice and freedom prevail. What will happen if the rule of law and the regime of justice is not followed? So anong mangyayari kapag hindi sinunod ang rule of law and the regime of justice? Letter A, peace and security is strengthened. Letter B, chaos and lawlessness thrive. Letter C, the people will be ignorant. Or letter D, justice and freedom prevail. Hello, Edmark. Nice to see Edmark on the board answering. Sir Edmark is also a former student of Baao Community College and now a teacher in a private school. Nice to see Sir Edmark on the board. So may mga sumagot ng letter B, may sumagot ng letter A, mayroon ding sumagot ng letter C para sa ating katanungan na what will happen if the rule of law and the regime of justice is not followed? Letter A, peace and security is strengthened, chaos and lawlessness thrive. C, the people will be ignorant, or letter D, justice and freedom prevail. So you may choose your answer and you write your answer in the live chat that we have. So, hello, ano to? Si Edmark. So, nice to see Edmark. Diba? Yan yung mga dating estudyante at dating mga social studies major na ngayon ay mga nagtuturo. Actually, nagtuturo si Sir Edmark sa isang private school natin. So the correct answer for this question is letter B. Chaos and lawlessness will thrive. Kaya pag hindi sinunod ang rule of law at hindi hustisya ang nanaig sa atin, magkakaroon ng chaotic society, or ibig sabihin magkakaroon ng magulong sosyedad sa atin, at ang mga tao ay maaring magpatayan dahil wala nang iginagalang na saligang batas. Kaya
Importante na sundin ang batas dahil ito ang nagbibigay sa atin ng peace and security, ng tranquility. Kapag meron tayong pinapairal na batas, makikita natin na ang mga tao ay susunod hanggat ang mga tao ay nakikibahagi sa rule of law and regime of justice. Sabi ni J. Anthony, the President, let her be the President. Anong tawag nito? Kaya kanina kahapon doon sa isang lecture namin sa DepEd, okay lang ba niya yung mga nare-rentang tapos yung mga pinapa-imbestigahan and etc. So, ang palagi lang natin pong isa-isip bilang mga mamamayan ng Republika ng Pilipinas ay panatilihin natin ang rule of law at saka yung regime of justice upang magkaroon tayo ng isang maayos, mapayapa at ligtas na pamayanan. So yan lang dapat ang alalahanin natin palagi dahil yan po ang makapagbibigay sa atin ng katiwasayan sa pamumuhay. Next question. Who is supreme in a democracy? Letter A, the church. Letter B, the people. Letter C, the talented. Or letter D, the court. Who is supreme in a democracy? Letter A, the church. Letter B, the people. Letter C, the talented. Or letter D, the court. You may choose your answer and you may write it in the live chat that we have. Who is supreme in a democracy? Is it the church? Is it the people? Is it the talented? Or is it the court? So, learn to understand the definition or the meaning of democracy. Demos means people. So, kaya sa isang demokratikong bansa, ang merong malaking papel, merong malaking ambag ay ang mga tao. So, yung mga sumasagot sa ating live chat, sabi nila ay letter B. Ang sagot, yung sabi ni Jem Rose, B, the people. Kinumpleto pa. So, the correct answer, in a democracy, it is the people. So, the correct answer is the people. The people is the one supreme in a democratic form of government. Kasi nga, kung babalikan nyo yung sabi ni Abraham Lincoln sa Gettysburg's Address, di ba? A government for the people, by the people, of the people. So, that is what he meant by democratic form of government. Hello, Ninya. How are you, Ninya? Nice to see you. Si Ninya naman ay dati ko ring estudyante sa isang social studies major. Nice to see Ninya here in this in our platform this evening, participating. Good evening, Ninya. Long time no see. Diba? Matagal-tagal na rin na hindi ko nakita ang mga mga taong ito. They have been good. Okay, the talented. Saan nag-go-govern? Sabi ni Edmark, bet ko yan the talented. Saan nag-go-govern na form of government ang the talented? Doon po yan sa meritocracy. Diba? Kung merong democracy, meron namang tinatawag na meritocracy. Meritocracy is a government of talented and it's a government of talent and merits. So yan ang meritocracy. Kaya pag sinabing the government of the talented, that's the government na kung tawagin ay meritocracy. Because it is a government governed by the talented and by the meritorious conduct. Kaya yan tinatawag na meritocracy. Pero sa democracy, it's the people. How about in the church?
Kung sumusunod sa Diyos ang church, ang tawag sa gobyerno naman ay theocracy. Theocratic form of government are mostly the kind of government in the church. Theocracy, it's a government of God. It's a government by God. It's a government for God. That is theocracy or theocratic form of government. So, alam niyo na ang pagkakaiba ng mga gobyernong iyan. So, the correct answer for this question is democracy. It's a government of the people. So, ilan pa bang slide meron? In the Philippines, civilian authority is supreme over the blank. A, state. B, people. C, military. Or D, president. In the Philippines, civilian authority is supreme over the blank. A, state. B, people. C, military. Or D, president. You may choose from the choices that we have, and then you may write your answer in the live chat that we have. In the Philippines, civilian authority is supreme over the blank. A, state. B, people. C, military. Or D, president. So you may write your answer in the live chat na meron tayo. So alin dyan ang tamang sagot? Okay, so may sumagot na letter A, may sumagot letter D, president, meron ding sumagot letter C, military, meron ding sumagot letter B, people, meron sumagot D, president, meron sumagot na C, military, merong sumagot na C, military, merong D. Hati ang mga tao sa sa live chat ngayon kung saan ba supreme ang civilian. Merong sumagot ng B, may sumagot ng A, merong sumasagot ng C. So in the Philippines, civilian authority is supreme over the blank. May sumagot ng A, may military, merong D, merong C. Okay, so yan ang mga kasagutan ng marami. Mayroon ding maraming C na sumasagot sa live chat natin ngayon. So saan supreme ang civilian over the military? So may sumagot na letter D sa ating sa ating nakikitang chat ngayon. Sa live chat, mayroong sumagot na letter D. So, saan ba supreme ang military? The correct answer is letter C. The civilian authority is supreme over the military. So, that's the correct answer. Letter C. Ayan, sabi ni Sheila, C pala. That's really true because even in times of war, kaya ang the president is the commander-in-chief of the armed forces. 'Di ba yung presidente natin ang commander-in-chief ng armed forces? So yung president mismo natin ay isang civilian kasi 'di ba inelect siya ng mga tao, ng mga civilian. Kaya yung ating pong pangulo ay nagre-represent siya ng civilian people, na tayo mga tao. So that is why ang civilian authority, which is the president, being of civilian character, is supreme over the military. So yan ang nakalagay sa Section 3 ng Article 2 ng 1987 Philippine Constitution. Kaya yung mga kumuha ng NSTP, yung mga nag-aral ng military, yung yung 1 and 2, at least basic yon. Pero yung mga nag-officership, mas marami pang dagdag na dagdag na kaalaman. And alam natin na ang presidente ay isang civilian, kaya siya ay supreme over the military. So, civilian authority is supreme over the blank, which is letter C,
militar. So siguro dahil ito ay 8:01 na sa ating pong sa ating ah, oras ngayon. Meron pa sana itong mga slides pero ako ay nagpapasalamat sa lahat na nag-participate ngayong gabi sa ating online lecture. Ipagpapatuloy na lang natin ito sa mga susunod pang araw at nais kong magpasalamat sa lahat na patuloy na nagpa-participate. Again, ako ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyo. At ito ay malaking karangalan na maging bahagi ng inyong patuloy na pagkatuto ng mga aralin mula sa iba't ibang asignatura na aking tinatalakay at ibinibigay sa inyo. Sana ay, ayan, tangkilikin nyo pa rin itong channel, maaari nyo pa rin itong i-share at maging bahagi ng ating ng ating channel. Yung mga yung mga nais maging parte ng charitable work, ito pong channel natin ay malaking bahagi din yon ng charitable function nito. So, maraming salamat sa inyo. Let's call it a night. Alam ko na sabi nga ng iba kaya late na nakapasok dahil marami pang trabaho, pumasok muna sa trabaho. And I really congratulate you na kahit sabi nga niyan pagod sa trabaho, still nakakapag-participate because education is indeed a continuous process. Hindi ito nagtatapos kapag nagtapos ka ng isang kurso o nagtapos ka ng isang bahagi ng pag-aaral, kundi ito ay patuloy na ini-enhance kapag tayo ay patuloy na nakikibahagi ng maraming mga pag-aaral. So, salamat sa inyong lahat. Hatid ko at panalangin ang isang mapagpalang gabi, isang ligtas at walang anumang karamdaman at dalangin ko ang kapayapaan sa inyong pagtulog para sa buong magdamag. Maraming salamat. Good evening, gentlemen and ladies. Salamat sa inyong lahat. Thank you. Ito po si Sir Bogs Pelingon. Maraming salamat sa inyo.